Matapos ang nakakagulantang na first round knockout na ginawa ng Pinoy na tubong Negros Occidental na si Joper Montano na may bansag na El Guapito, ay muling napasabak ang ating pambato sa isang matinding laban na naman. Kalaban niya dito ang pambato ng India na si Kulber Daka. Ang laban nila ay para sa bakanting WBO Oriental Welterweight title. Galing din sa dalawang sunod-sunod na panalo itong kalabang taga-India, kaya naman may lakas ng loob itong sagupain at sabayan ang ating kababayan sa isang matinding bakbakan. Ginawa ang laban sa Dubai, United Arab Emirates kanina lang, November 13, 2022, at nasaksihan ng mga boxing fanatics sa Dubai ang nakakabilib na performance na naman ni El Guapito na ating pambato. Tinapos ang laban via knockout na naman, pero di basta-basta knockout lang, kundi literal na pinalabas ni Kabayan sa ring ang kalaban. Halina't ating tignan ang highlights ng kanilang maaksyong bakbakan. Unang round, sumasabay din talaga itong mas matangkad na Indiano. Madalas ginagamit ang haba ng galamay nito sa mga jabs at biglang magpapakawala ng mga kombinasyon, habang madalas bodega naman ang birada ng ating pambato. Round 2, mas uminit pa ang laban. Agresibo na din ang Pinoy na si El Guapito. Dahan-dahan ng tinatadtad ang bodega ng kalaban, pero bumabanat din ng mga mabibigat na mga kombinasyon itong pambato ng India. Sa mga sumunod pang mga rounds ay sobrang maaksyong sabayan ng mga suntok ang makikita. Parihong palaban, parihong gigil manalo sa bakbakan. Talagang matibay din itong Indiano, ilang solidong kombinasyon mula sa ating pambato ang sinalo, pero nakatayo pa din, bumabanat din ng mga suntok. Madalas bodega pa din ang punteriya ng Pinoy. Gustong ubusin ang hangin sa bodega nitong mas matangkad na kalaban, habang panay ulo madalas naman ang birada ng kalaban. Dito sa round 6 ay makikitang dahan-dahan nang nauubos ang kargada sa bodega ng dalawang mandirigma.
Pareho nang nakanganga ang bibig nito, bumabagal na din ang mga suntok pero patuloy pa din sa laban, parehong may gustong patunayan. Tuloy pa din ang mas tuminding bakbakan sa mga sumunod pang mga rounds. Kahit parehong pagod ang dalawang boksidor, ay patuloy pa din na lumalaban. Parehong gustong kunin ang bakanting titulo para sa bayan. At umpisa pa lang ng round 9 ay malabombang kombinasyon na agad ang pinakain ni El Guapito sa Indiano. Bagsak ito at muntikan pang mahulog sa ibabaw ng lona. Pero agad naman itong tumayo sa bilang ng referee. Pero matapos bilangan ay minaso ulit ni Kabayan ang kalabang Indian. Kaya tinapos na agad ng referee ang bakbakan bago pa man may mangyaring di maganda sa kalaban. Panalo ang Pinoy na si Joper Montano alias El Guapito via 9th round KO at nakuha ang bakanting titulo. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.